Hello po, good morning. Play muna natin yung ating mga video bago tayo gagawa ng mga gawaing bahay. Naka-live ako. Live. Lang. Ano. Tapos ibang account yung naka-log in. Para sa watch hour natin. Pagod. Nahihilo na kayo. Dahil natin gagawin ngayon, guys. Magtitiklop, maglilinis, maghuhugas sa plato. Ako na lang kasi mag-isa, gawa ng naihatid ko na yung mga bata sa school. May nabili, wait lang. Ano ba?
May isda yung kamay ko. Bumili ako isda. Isda. Singkwentang tahong, tapos 50 galunggong. Madami na yun. Ulaman. Year ago, and there's no I was waiting for a chance. You will never understand the thing I wanna say. Why don't you try to open up your heart? And more. Maybe try to please love me too, 'cause I know you never do. Somebody else waiting there inside for you. Guys, alam nyo, tinatamad ako today kasi ang daming gagawin! Hugasin, kalat ang bahay, hugas pa ako sa tindahan, sabog-sabog ng paninda. Kaya ako'y tinatamad, paupo muna ng computer. Magre-rest back. Magre-rest back sa mga followers natin. Magre-rest back ako. Magre-rest back tayo sa ating mga friends. Saan ako kahapon?
subscribe na ako. Tayo sa iba. Tayo sa ibang friends. Naka-rest back na din ako. Dito tayo sa isa. Tayo ng mga nag-comment sa ating mga video. Wala ni isang comment. Genre Kim po. Kim Yao. Hello pa! Nagre-rest back ako! Hangkaga. Ito din sa live ni Masaming Chat. Kailangan pa kitang Iwan mo na kitang moderator. Bakit kita mapuntahan? Yan. Chat ka ulit. Chat ka pa isa. Yan. Sige, okay lang. Oo, sige lang. Puntahan kita ngayon. Search ko na nga lang yung name mo. Hindi ko makita.
Ano ha? Oh, bakit iba? Hello. Nahanap ko si John Ray. Hindi ko siya makita. Spelling. Rain. Ayun, yun. Nakita ko na siya. Yan. Bakit puro mga short? Yan, Ray, ang iyong post. Maybe. Hindi makakomment. Pag baby kasi ang ina-upload, mag-off yung comment kapag bata kasi 'di ba pang 18 above lang ang larangan ng YouTube. Kaya kapag ang video nyo ay pang baby ang video,
mag-o-off talaga ng comment. Si YouTube na yung nag-o-off. Hindi, meron naman sa settings yun dun sa pagka-post mo, may settings sa studio na i-on mo yung comment. Para mga baby nyo. Ito. Naka-off on. Po. Open mo sa settings. Pinuntahan natin ang bahay ni John Ray Kiao. Kiano pala. John Ray Kiano. Sa short siya lang naka-upload. Dot meron siyang upload sa yung slide, pa ganyan. Tapos more naka-off ang comment. Dapat may on yun para makapag-comment sila sa mga video. Ilan na pa followers? Wala pa. 38 na pala. 38 na. Pangka 38 ako. Okay, back na tayo sa aking
pupuntahan ko lang guys yung mga ano, mga nag-comment mismo sa aking YouTube, sa mga video ko. Ayan, di pa tayo nakapag-subscribe kay Master Support. Hala, wala na akong nagawa! Nag-computer ng langga. Oh, ito pala si ano. Puntahan ko na talaga sa main account ko. Mamaya na lang yung gawaing bahay. Kailangan muna nating mag-rest back sa ating mga kaibigan. Master Support. Okay, check naman natin si Master Support. Ay, ang galing. Double account siya. Ang galing ng Master Support. Ang galing. Si Ganapidas. Hintahan natin si Ganapi. Friends ko galing na taga-ibang bansa. Ano ito? Tagalin muna natin ng mga kapag nagkiki-sub to sub kayo or watch to watch, kailangan muna ninyong panoodin talaga yung kanyang bidyong ginawa para solid siya. Alam mo yun? Hindi na mapapansin ni T. Napaupo na tayo dito. Nagre-rest back pa kasi ako. Ayan, naka-play. Ayan. Yan. Kaya kailangan mo munang panoorin.
bago mo i-click. Ayan yung oras. Oh, tama ang oras. Yan. Kailangan maka 2 minutes ka or more pa. Huwag 1 minute below kasi alam mo na. Ayan. Click na natin si Friends na taga-ibang larangan ng mundo. Taga-ibang planeta. Taga-ibang planeta ba? Ayan. Ano na tayo. Back na. Naho. Okay. Isa-isayin natin lahat ng videos. Kasi baka nandoon silang nagsisipag-comment ang ating mga kaibigan. Ito sure lalo. So many. Earn. Ito si JB Autoplet. Ay, dami account mo. Dami account mo. Punta natin si Master. Ito yung main account ni Master. Thank you, Lord.
ali-alin lang na kino-comment ko sa mga nag-ano kasi ako, nagre-rest back. Ano na lang kino-comment ko. Ang galing, thank you Lord sa dalawang isda. May dalawa siyang binigay sa akin, nahuli ko. Bali tatlo kasi yung main account niya dahil dalawang isda niya. Nahuli ko si Lods. Ito pala yung pinaka main account niya. May ano na siya, nasahod na siguro ito. 1.7. Paras na pala kami. Nakakalino naman eh. Light of my day. Ninja din. Ha? Ano yan?
sa dilim. Hello! Rest back on time, guys! Ako'y nag-iisa-isa. Nag-iisa-isa ko ang aking mga kababayan. Puntahan natin si Albert. Ay, dami ako. Husay yung mga ano, husay yung mga vlogger talaga. Ang gagaling. Dami account na naman rin. Mahalata mo kasi kapag dami account, walang video. Sira mong imahe ni FPJ, wag ka nang sumaya number. Sabi nung nag-comment, sinisira mo ang imahe ni FPJ. Ano lang naman kasi siya. Comedian siya eh. Iba pa din si FPJ para sa atin yung original na FPJ. Nasa puso talaga natin, nasa isip. Yun, comedian lang. Pero kasi ang tao, iba-iba ang pananaw. Kaya I respect. Yes? Richard Sarno. Punta natin si Richard. Malaki na ata ang bahay nito. Oo, ang laki naman daw. Malaki yung bahay ni
Richard Sarno. Buhay ng mga vlogger, content creator ay sobrang napakahirap. Look at me now. Diba? Kailangan mo din siyang trabahuhin. Bagay. Pag nag-a-apply naman, kailangan lakad ka ng lakad, kukuha requirements. Pero tagal naman ni YouTube. Baby, lalagyan ko sila ng tata. 18K, dami, no? 18K. Duty na naman na ito ang aking nagugutom na ako, gusto ko nang kumain. Kaso lang, gusto ko ng sabaw. Sarap. May tahong dun tahong. Lutuin ko muna bago ito. Nangungulapot.
Ano yun? Ala, ang dami nyo na pala dyan. Akala ko'y wala lang. Si Boyta Tikalon vlog. Oh. Si Tong, andyan din eh. Hello, kulot isang. Andyan pala kayo. Sorry naman, hindi ko kayo agad nakita. Si Boy Tigalon. Oh boy! Tigalon, nilagyan na kita ng ano, jacket. Nagre-rest back lang ako. Sorry naman. Nandyan na pala kayo. Turn off ang comment. Nakakasawa si Tong. Hindi pinapansin eh. Hi! Nag-hi pa. Ang tuloy naman ng takbo ni Re. Parang racing naman pagka-edit. Wow, ang ganda. Nagre-rest back tayo, guys. Garlinda. Hello po. Dikit na nakakatawa si Boy. Nagre-rest back ako Mag-iwad kayo ng comment doon sa mga video. Kahit isa lang doon. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. The season never forget to love for Jesus. Never be the one to hide it. Si Ayo. Puntahan natin si Ayo Mang Nawi Official. Meron na siyang 7,063. Taga-ibang planeta pala ire. Ay ama, hindi tayo magkaintindihan, Lucky, at taga pang ibang planeta ka pala. Habito.
Habito Lapos. Ayan. Akala ko'y taga Pilipinas ito, taga ibang planeta pala. Caroline Dumo. Habito Lapos, good morning ma'am, kumusta po tayo? O kayo? Tayo? Tayo? Ayos lang. Ano ba to? Wait lang. Nagbablog ka? Lapos? Nagbablog ka? Hindi mo. Ay, hindi. Talagyan sana kita ng moderator, hindi pala. Salamat sa pagpuri sa aking smile. Nood lang sa'yo. Araw-araw ka ba nag-live? Pwede ba kita? Suportahan lang. Huwag mamahalin. Mahirap yun. Baka magwala yung aking asawa.
Hala, ang dami na palang mga video ng aking Junakis dito. Puro kanya. Lokong bata ito. Meron ka bang Viber o kaya WhatsApp? Salamat sa suporta. Ala, wala. Dito lang ako sa YouTube. Ang buhay ko ay nasa YouTube lang. Pasarapin ang pansit canton, sabi ni Burns Tripan. Ano ba ito? Parang masarap. Ano ba yun? Nawala naman eh. Nagre-rest back ako sa ating mga kaibigan. Saan magkita tayo sa pulo? Oo, lagot. Hindi po, bawal po yun. Ako po ay may asawang tao na, and then busy po ako palagi. Halos wala na nga po akong time sa sarili ko. Yeah. Patulad niyan, kahatid ko lang sa aking mga anak sa school. Tapos pag uwi, ang dami pa nag-aantay na gawain, pero inuna ko pang umupo sa computer. Sige, bahala ka dyan. Gusto ko makita katawan mo. Anak ko po, Diyos mio, for Diyos for Santo. Patawarin. Ah?